naman po si Nanay Adela Bulimo. Kaway ka, Nay. Kaway ka. Kaway naman yung kanina. Para maging Ay, artista. hindi. Mayo na kong pagbabago sa imo. Mayo na ko. Yan, nadan, papa. Mayo na Hindi, kong nasa amo isla. sa imo. Sabi ko sa imo, pag ako suminikwal sa imo. Ito po, yung nangyari sa amin, Tatay Eduardo. Ayan po, meron na po siyang 121,000 views. Ayun o. Nung natagpong ko sa Tatay. Diba? Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Ayan, isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito ako ngayon sa Naga, sa Barangay Abella, kung saan ay natuntunan natin yung asawa ni Tatay Eduardo. At pupuntahan po natin mga kalingap. Tara po. Mga kalingap, yung bahay ng asawa ni Tatay Eduardo. Mga kalingap, andito po yung bahay ni Nanay Adela na dating asawa ni Tatay Eduardo. Kakusapin po natin siya para mapanayan. Ayan mga kalingap. Ay, may tuyo sa imo. Ay, magandang hapon, ay tanghali na, no? Ay, kayo po si Nanay Adela. Magandang magainom pala si Nanay Adela. Di kilala. Nasaan? Andiyan, may agum ka na? Di ba agum mo si Tatay Eddie Ferrer, Eduardo? Dati? Ano nangyari? Anong kayo? Para galgal to. Dahil para sugal para ino. Saka araw ko na ko kaya no. Patay tayo. Gusto ko katong gitna Kato may iso, mapakaisan diskarte ka to. Muyan, okay na. Matino na siya ngayon, napatino ko na. Hindi mo nabalitaan? Dati ba Mga sa diring tao niya sa kalawag. nagtaong grasa ba gayan? Ayun po. Nagtaong grasa, hindi mo nahiling duman. Naghapa si buhok, tapos yung balbas kung saan saan. Gusto kang gadanin? Ayun po. Siguro nagkaroon ng... 2 beses ko ito inagawan ng itong 29. gusto ka talang gadanin. Gusto ko akong gano'n ng kato. Yaon pa yan nakaisar dati sa mo. Pero mabait naman si Tatay Eduardo, mabait. Mukha naman baga mo. Mabuot. Siguro may problema lang. Pag nakakainom, talagang gusto mong gano'n ng Isa si Aki kan may si Joseph. May malagaan dyan. Uwa ka nga Aki. Mayo ako nga. O, itong nagadan. Iyo. Nagadan yun. Nagadan. Babae, lalaki. Lalaki. Sobrang sambulan sa ospital. Dahil ako napahiling. Ito may sa nagadan ospital. man. Iyo. Aki niya to. Nasiraan ng ulo si Tatay Eduardo ng time. Daiman. Imang, kaya lang talagang pinalize ko na siya at sabi ko, dahil ko kaya ang sayo. Nawara naman lang tong bigla. Iyo, siya mismo ang luminayas. Naging taong grasa baga. Ay, ito pa yung hanap buhay nyo. Ito, may balot pala siya. Para sa pala kayo. Negosyante na ngayon si Tatay Eduardo. Nasa laot. Tigtatabahan ko naman. Hanapan nga ni siya. Ano mo siya, Brad? Wala, tinulungan ko lang, tinabangan ko. Ano, pinaanak ka? Vlogger ako, vlogger. Si Kalampitus. Nabago kong buhay niya. Yung pagpupunta nga kami sa Pichados, O ano? papagawang ka ng kubo-kubo naman. Sabi niya. Mukha nang mabait. Kasi pag nakita niya ako, masaya siya. Pag nahiling niya ako. Para, gura nagbago na, Nay. Tapos, anong gustong sabihin? Harap mo na nga. Oo, kung ano yung mapaliwanag ba lang yung side mo kung bakit hindi mo na siya nahanap. Ano? May pamilya. Ano ba yan? Live-in kayo o nagkasal? Live-in lang. Libin lang. Gurang na bagay, mas 60 na daw siyang ngunyan. 60. Iyo, gurang na talaga yun. Pero makusog pa din. Pero para may dinaramdam siya dito. May sakit. Ay, kidney yun. Bagas kidney. Kaya sa appendix. Appendix. Nagugutom ate. May pamilya. Wala na siyang pamilya ngayon. Sabi ko nga sa kanya, kung Naghahanap nga ni siya ka mga sadirang tao niya sa kalawag. nandiyan yung mga sadirin tao niya. Ayun po. Nandiyan lang yung sa nasumpungan ko sa People's Mall, sa ilalim. Pipagupitan ko. Supermarket. Ha? Sa supermarket. Iyo, sa baba, sa People's Mall. Haluin ng panahon. Hindi may aki kang ganyan, Nay. Pero ang aki mo ganyan.
Ang aki ko, 4. Apat na. Hindi man sa iya. Hindi. Hindi may bagong agum ka naman yan. Pero may ano ta dinara mo ang apelyido niyang Pirer. Yun, pero rin si ama. Nung, yung aki mo ngayon, mga aki mo ngayon, yung Perer. Ayun po. Perer bagas Kasal kami duman. ni Tata Eduardo? Kasi si Idi, tugang angkang kay Tundaina. Nguya, pinagkasurundo ang kama sa dirin tao. Iyo. Kaya palang parehas Pirer. Ayun. Ako nga. Ap, asa di rin tao rin ang nakapangasawa mo? Tugang. Tugang ni Tata Eduardo? Oo. Naku, nasan si tatay? Yung agumahin. Agum ko ngayon. Ah. Ay, mayo. Iba naman Sarmiento yun. Ay, Iba naman. Iba yan. dalawang Perer yung ano, magkatugang. Agad na yung isang Perer din. Yung ama ka Wala, mga ate tumay. kong 4. Ayun na. Yung mga kalingap, ang kwento talaga. Tapos kinalukan ni Edi. Ayun, tapos pinagkasurundo kaya ang kama pala- sa dirin tao. Ang nauna, yung una. Si Pangalawa na si kapatid tatay. ni Edi. Ayun. Grabe mo pala si tatay Eddie, ano? Pero Pero, grabe ang inano ka sa ko ginipo. Paso. Po. pikukulugan ka? Talaga gusto ang Pikukulugan ka? Ay, inay, bako ko sa pag kung maluyali akong babae, hindi lang, kung buhay pa ako. Naku. Kaya lang, Pero sa ibang tao, hindi man siya nagkukulog, Diamond. Daiman. dahil man, Balidayo lang sila. Dahil lang. Taga ano daw siya, impantay, tama ano? Impantari sa, ano? taga ano yan? Bataan. Taga Santa Cruz, Kulapnit. Kulapnit. Dito sa Naga rin. Dumaan sa mga banda ng Gatstorena. Balyong. Hindi, Bamban sila ngayon, nasa Banban. Yan. Ayun, Banban. Isla. Banban. Nasa isla nga. Oh. Oo, si Banban. Yung Kasi pang sumaoy pa, yan. Sumaoy. Si Mario, Sumaoy. Mario, kilala mo? Ayun, mga Urgaya. Ah. Oo, sa dirin tao yan. Mga goping sa ano? Mga Gupito ba sa Eduardo? No. Si Pag-Istar baga ka di ababa lang buhay may bugo ng biguti. Ipapanood ko sa inyo kung ano yung itsura ng Tata Eduardo ngayon. Hiraw, may At yan, anong balak mo? Alam ba, nag-asenso na si Tata Eduardo, hindi ka na mapagbalikan sa kanya? Ay, dahil. Talagang iba na yung ano. Abo ko. Grabe na experience ko doon. Pero sa ibang tao, hindi naman siya ganyan. Buti naman. Kasi kala ko, sagom lang, sagom. Ano ba nangyari? Baka, Gusto ko katong baka sinasampal nyo rin. Baka sinasaktan nyo daw siya, sabi niya. O, isi ang nangungulog. Ayun ang makapagsabi. Ayun. Naka-Istar dati yan sa Dito na kayo mismo. Ayun, Bakuna doon sa dulo. Nag-upa kayo dito na, nag-upa kayo dito. Ayaw na lang to. Ayaw. Magkano mo pong kinikita nyo dito sa balot? Amo man. Okay naman. Aki pag ba kayo na bata pa ka mo. 52. Chick boy din pala si Tata Eduardo, ano? Marami din palang naging asawa yan. 69. Totoo yan, sinasabi. Ito pa na may sasabihan ko sa inyo. Totoo bang naging sundalo si Tata Eduardo? Sundalo? Tayo ko po yan, harap. Tayo man yan. Nagsundalo daw siya, sarhento. Tayo nagsundalo. Ibig sabihin may diferensya pa kahit konti yung ano niya ngayon, pamayo niya. May diferensya talaga kayo. Ano ba siya, parang nasiraan din siya ng ulo, payo? Ikaw parang mismo nga ning mga sadiring tao, mayo di lang ngayon, raot na bang nga katong payo? Tulala baga duman sa, ngayon okay na. Mga sadiring tao niya, talagang Sabagay. sa iya, na talaga mo. Gabos naman talagang ngayon may pagbabago. Pwede na tayo. Napatawad mo si Tatay Eduardo? Napatawad mo na. Ay, di ko yung pinatawad. Sa gibo niya sa kuya, Diyos ko po, ang aki ko. Pasakit, ano? Ang aki ko, kinukulgan niya. Kinukulugan ka to. May aki kayong babae? O puro lalaki? Tulo ang lalaki ko sa akong babae. Saan sila ngunyan? Marayo na po iki sa May kuya, may mga mga trabaho naman. na. Ibig sabihin, yung tunay na anak ni Tatay Eduardo wala na. Yung pala tumahin na gadanman. Iyo ito, pinasibayan kami kato sa ospital sobrang sambulan. Di lamang pa iling-iling duman. Paano magpapahiling na inaturik na? Gabos ko sinakripisyo ang buhay ko duman sa akin na ito. Grabe no? Talagang pinasibayan niya pag nabaritaan ko igi, 40 ang sugat, 40 ang inom. Sa mga aki ko, gurutom. Di naghahanap buhay. Naku. Ayun. Puro tambay. Ika daw sa rukang ako magiging arugay ng kamugtakan mo, mamumuyang ka daw. Pagkatapos ng riniribok mo, yung ang anggot, ako pang gustong gadanon. Ano kaya? Baka may problema lang. Ay, mali ko masaya ako, makakaproblema siya sa kuya. Dahil lamang, Dahil nga rin sa kanino pag mayong pansugal. Dahil sa pera din. Korta. Tama yung trabaho. parta, sugal, inom, puros, inda. Naku. Makulog sa payo talaga, bako ko sa daig po ng pinangarap sa buhay ko. Di abo mo na may mailing. Abo ko na siyang mahiling, grabe na ang
Mga aki ko, aranggot sa iya, kuya. Aki ko, kinukulgan niya. Kaya pala, sino nakipag-hiwalay sa inyo? Nag-usap kayo mag-hiwalay o hiwalay agad? Pinalayas ko talaga po siya. Layas ka dun. Pinalayas ko siya, tapos sabi ko, ka pwede sa kuya. Pasibaya ka. Pabaya. Dapat, Pero nagpapadyak siya dati. nagpapadyak siya kadto. Bira. Bira. Ay, Diyos ko po, uga ko ang kadto. Sabagay, kahit nung time na natagpuan ko yun. Sulaw Parang- niya, gusto sa kan mo ko paparabisyo. Pero ngayon, ang sipag niya na ngayon, lalaki na nahuli niya isda. At Ay, Eduardo. damiskin yumaman siya. Dahil ko pwede sa maulian. Abo na ni May. Abo. Abo ko Abo na na. Ito talaga. po yung mga kakilala Grabe ni ang Tatay Sa Edward. iyang, Ano niya ko ni... experience ko. Marami palang naging asawa yun, sabi niya. Meron sa Bataan, meron sa Bulacan. Iyo, may mga nagkakurama yung babae. Babae lang. Babae. Gwapo daw kasi siya, gwapo. Iyo. Wapo. Wow. Bingla din na pagkatawag sa Ay, kanya. siya na supog ang buhay niya. Yaon sa mo, bicho. Ha? Bicho. May video mamaya, papanood ko sa inyo. Ayun mga kalingap, i-stop mo natin tong video. Papanood mo natin kay nanay yung, kung gusto natin makita yung kalagayan ni Tatay Eduardo ngayon. Okay pa? Ayan. Kalaban-laban Ayan mga kalingap, nakarating tayo sa lugar ni ni Nanay Adela Bulimano. Ayan, ang dating asawa ni Tatay Eduardo. At papakita natin yung video ni Tatay Eduardo kung ano yung magiging reaction niya. Okay? Eduardo Ferrer. Tayo ka na para makita saan. Tindog na damay. Para mahiling. Magtindog ka para mailing ka. Ano yung magiging reaction mo. Ayan po, si Nanay Adela Bulima. Kaway ka na. Kaway ka. Kaway na May. Kanina. Para maging Ay, artista ka. hindi. Mayo na kong pagbabago sa imo. Mayo na ko. Yaon na dyan, papa. Mayo na Hindi, ko nasa amo sa isla. imo. Sabi ko sa imo, pag ako suminikwal sa imo. Ito po, yung nangyari sa amin, Tatay Eduardo. Ayan po, meron na po siyang 121,000 views. Ayun o. Nung natagpong ko sa tatay siya, yan siya. Diba? Manunod po si nanay nung video ni Tatay Eduardo. Tingnan po natin ang reaction ni nanay. Palaki natin. Malayo lugar niya. Kumain ka na? Kumain? Ayun o. Tara, pwede tayo. Doon sa kantin. Ika na yan. Ah. Kamusta naman? Isang lugar ka. Ayun, mahal. Sinanay. Ha? Sige lang ulit. Kaya gusto mong ulit. Ha? Garo na kawa pag ano? Ulubin na talaga. Oo. Dati hindi ganyan. Dahil pinaunan sa kuya, bakong araw Malinigon yan. Malinigon yan. Ayan sa kuya. Pirang taon na kayo nag-iwalay na. Ay, halo yun na. Kung nabubuhay ko natin, pirang edad na, labi ng 20. Ibig sabihin hindi siya umalis dito sa Dahil Naga. baka mga 15 taon na. Akin kayo naghiwalay. Kasi duman sa nagada. Kasi, Joseph, 15 anyos na po 24 Pira ko lang dato si ate mo, Sila ano. sa tuga, iyong na yung gabos. Iyo. O iyong na to ang uhod, itong nagadan. Iyo itong aki niya, itong Kaya pinasibay. pinakangod na to. Oo. Ayun. Nagupit na. Pugi na yun ngayon. Kita na. Si Diboy baga. Kumakain pala sa... Kumakain po siya ng ng pagkain sa basurahan. Ngayon po si nanay. Bata pa si nanay. Wala na kayong maliit ngayon, anak? Iba na yung asawa nyo ngayon. Iba na. Iba na ang asawa. Yung mga kalingap, ang napangasawa pala ni nanay, kapatid ni Tatay Eduardo, nauna yung unang Ferrer, sunod si Tatay Eduardo na. Yun po yung nangyari sa kanila. Ilang years na po kayang nahiwalay? 15 years? Ibig sabihin, si Tatay Eduardo, hindi kayo iniiwan? Andito pa rin siya?
Ano? Sa loob ng 15 taon? Ayan na. Kaya nagkasuhay kami, mga 15 taon na. Pero madali man lang kami sa mga 2 taon lang siguro kami kayo nag-ibanan. 2 taon kayo nag-ibanan tapos 15 anyos na kayo nag-iwalay. Ibig sabihin na dito lang talaga sa Naga. Ayun o. Pinag-Jollibee ko. Kaso kaya may maharang yan. Kumakain ka na maharang. Kawawa din ano. Giduwador na baga. Maniwang talaga siya, no? Ngayon mataba naman yan. Ito matabaan sa kuya ang siya sa kuya. Mataba yan. Mailing ka ang video. Saan lugar yan? Manila? Dito sa ano yan. Dito lang sa Naga. Wala talaga siyang kahit anong ID, dokumento. Wala talaga. Nung nakakilala ko, wala siyang magpakita. Dati daw siya kasi sundalo eh. Kaya na ano. Ayun, pinagpawisan si nanay. Ito na siya ngayon nasa isla. Pailing ko sa inyo. Daming views oh. Yung mga kalingap, sabi ni nanay, matapang daw siya sa pamilya niya. Sa ibang tao daw, hindi naman siya, wala namang problema sa ibang tao. Kaya, siguro may pagbabago pa naman sa tatay. Ayan. Di ba, naligo pa kami oh. Yung pagkikita namin. Masanay na wala. Ayan. Ayan po mga kalingap. Asin, suka. Pinagmukbang tayo ni nanay ng ano, ng balot. Ayan, mga kalingap. Pinagmukbang tayo ni nanay ng balot. Kakain tayo ng balot. Ito po, ang dami pa nito. Mga balot. Itik. Mainit pa to, Nay? Malipot na. Sa bago pa kaya. Ayun, kakain po tayo ng balot. Lago na ng buko, kailangan magpagupit. Ayan. Natagpuan po natin dito si nanay. Ayan, ang bilis natin matagpuan si nanay. Dating asawa ni Tatay Eduardo. Binasag ko na pala. Kain tayo mga kalingap. Merindalan. Ngayon okay na yun. Lagay ng ano. Masura? Ba magkalat ako dito. Yan, pinagmukbang tayo ni balot, tinta niyang balot. The best to mga kalingap. Iba yung LCD sa ano? Sa pamilya. Pabaya. Gutom ang sinabi ko dyan. Parang may pino na saro. Balut yan. Balot ka rin yan. Kaya. Sige, sige. Nagbalot-balot. Lasang balot ba ganay? Ano? Balut din. Ay, balot. Nung time ba na nagbibiran kayo ni Tatay Eddie? Wala kayong kasweet-sweet sa... Dahil pa uso ka to ang cellphone. Magsiwayan nila. Paano ka naligawan ni Tatay Eddie? Si Gandon. Isla? Si Bamban, lugar. Dumas mo sa isla?
Diyan naranasan mo palang tumira doon sa isla. Enrica. Dili ka. Yan ang sabi ko si Bamban eh. Lugar ba ganun doon, May? Eh, ibig sabihin, tumira talaga kayo doon. Doon ka nakanalat Tatay Eduardo. Doon imanunda ko mga asawa ng akin. Si Mm. Bamban. Manila Rapid. Yung pala mga kalingap. Mga sadirin tawan din sa balakon. Yan talaga tumira. Doon sa pinunta natin na isla, mga kalingap. Doon tumira si nanay. Bamban, ano? Ayun, si Bamban. Talagang kasal pala talaga kayo nung tunay, yung isa. Tunay, yun. Pwede magulot mo? Yan. Pwede ba yan? Eh mga kalingap. Naubos ko yung balot. Ayun. Ginagawa ni nanay. Yan po. Nag-prepare na siya para magtitinda kayo mamaya, ano? Masipag si nanay. Parang si Tatay Eduardo din, mga negosyante. Naglalagawas na ng bangka. Malaki. Pang isda niya. Wala na talaga yung balak, ano, sumama. Dala ka na sa kanya. Grabe ang angkat. Ano ko sa iyo. Ayan po. Hindi may pwesto ko pala kayo sa sentro. Dahil nalakaw lang ko. Paano na hindi ko na kayo maabala. Salamat. At babayaran ko na yung ano. Babayaran ko yung balot mo. Gawin ko ng 200. Na? Lugi ka, mga Hindi. yan. Hindi walang lugi-lugi. Salamat. Bilhin niyo na lang bigas. Paano, Nay? Salamat. Ayun. Kilala mo po, Nay? Kailan? Nung may cellphone pa ako, wala na kasi ako. Ah. Yung lapit din na ano kita eh. Ayun po, tagahangan natin isa. Ayan, may fans na pala tayo dito. Mabuhay kayo. Hindi kilala mo ako kasi no? Saro mo pala. Sa mukha lang. Si Kalampitos ba ngayon? Yan. Di nakita mo si Tatay Eduardo. Oo, Nakita mo si Tatay Eduardo sa video ko. oo, nakita ko. Hindi mo sinabi sa kanya. Matagal na kasi akong walang cellphone. Ayo. Yan, sige na. Yung fans natin. May tuyo ka? May, ano kayo sa vlogger siya. Kaway ka, Nay. Kaway ka. Nakikita siya sa Nay, kaway ka. Kaway. Para maging artista ka. Malut. Sige na, salamat. Ingat po. Ano? Ingat kayo. Kumusta ko na lang kay Tatay Eduardo. Mali, pagbalik namin, may dala kami malaking isda. Ano? Di kayo sa inyo, ano? Malaking isda, malalaki yun. Nahuli niya. Binigyan ko kasi panghanap buhay. Negosyante na sa ngayon. Ano? Kasi magturo pa para luko-luko. Ha? Dapat ayusin yung buhay. Ayos na daw niya. Namimiss ka daw niya kayo. Oh, mamimiss kita. Teka, sumasawa ka na pala, no? Hindi na pwede. Sige na, salamat. Sige, ingat. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.